Niggas in my grill tryna phase me. Good day mga kabasyong, welcome sa aking YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. And hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na aking i-upload. So sa video na to, gagawa ko, magpapalit ako ng rear and front sprocket ng aking 125 na TMX. Yan. So medyo napansin ko, ayan na, ang tatalim na niya. Nakita naman sa video. Ayan, tsaka madumi na, madungis. Medyo hindi ko na asikaso. Sobrang busy. So ngayon bibigyan ko ng pansin. So ayan, bumili ako ng sprocket na pang likod. So ayan. Tapos pang harap. Ito. Ayan. Bumili din ako ng kadena. Yan. Magpapalit ako ng kadena. So, ito yan mga kabasyong. Drive chain, motorcycle. So, ito yan. So, ayan mga kabasyong DIY. Ako lang magpapalit. Yan. So, umpisa na natin mga kabasyong. Ayun na mga kabasyong, nahirapan ako tanggalin dito sa kabila. So, tinanggal ko muna itong tambucho. Tingnan ko muna. May dalawang tornilyo tapos isang tornilyo sa gitna nito. So, yun. Napaano ako na siya kanina. So, sobrang ginawa ko. Tingnan yung nangyari. So, hindi natin talaga maiwasan yung ganyan. Sobrang higpit. Hindi kasi nagagalaw-galaw. So, dapat pag magkakabit is lagyan ng grasa. So, yun. Tatanggalin ko muna to.
Tapos na ang aking pagkabit ng front and rear sprocket. Ayan. So, medyo malagitik na yung aking makina kasi gawa ng kailangan ng i-adjust ang kanyang, so susunod na yan, balbula, yung kanyang clearance. So ayan na natin. Ayan. So okay na mga kabasyong. So ganun lang yung pag DIY mga kabasyong. Sana nakapulutan nyo ng idea regarding sa pagkabit ng sprocket ng ating mga motor. Itong motor ko ay Honda TMX125. Yan. So ayan mga kabasyong, maraming salamat sa panonood. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na aking i-upload. Maraming salamat sa panonood mga kabasyong. God bless. House music.